Part 3 po. Sa digital na camera. Ayan, part 3 na. Ilang alien pa? Eh, papa. Eh, papa. Naman. May naman ako. Ah. Bap. Ayos, Bap. Ito yung bawas sa mag-effect, Bap. Basta naging piyahe, Sa oras na ito, Hindi mo lang kulang batakan. Wow, ne? Hindi. Basta. Sure. Thank you. Alam mo Hindi yan, nakuha boy. sa gamot, pero si Jesus kaya kang pagalingin. Alam mo yan, boy. Walang Si Jesus ang makarapat. pagmana yung kurente kanya, lalam ko na eh. Ang Juna, si Jesus. 1/4 na Juna, Roren. Maraguling alwalas na, wa. Dati sobra amat kasati, Alam ne? po, alam po. Yung mga sinagulang. Dati sobra amat kasati. Yan, sa loob kaya kadahan. Dati, simento lang yan. Wa, kaya lang pato. Checker niyo, wala mo. Tatalas siya. Si Jesus lamang ang makakapagpagaling sa'yo. Ginamit si Mark Kevin. Ibinigay niya ang mapagpalang kamay, binigay niya ng power ang kamay niya. Tsaka pa ni Nesto. Ayos na? Ayos siya? Kaya siya makibot ako. Kaya makakibat na eh. Kaalalawa na ang mga gobra niya. Alam mo lalawa na ka. Dati Oo, ano. ano. Dati gusto man. Kaya ka lang Kaya magpakialam. pakialam. Basta Ala, ngayon eh. Inalaw, eh. Matutugon niya. Alam mo. Yung tuwa yan. Nawa na yung mga bata mo. Baba, mabilis na kayo magkaya pag na. Hindi lang reaction lang. Diba? Boop! Boop, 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 boop. Lalawa na ka. Dati ka lang magpakialam. Jonar! Diyos ko! Ganyan pa mas kung Lord kaya kaya lumakad ka. Okay na. Nag-iisip. Okay na Jonar. Wala lang yung habaw yung Jonar. O makamotor yan. Yung Jonar. Tangwiler mo pemi ako niya. Oh, Gagutan na. ay, kapitan. Habi. Malulunos ko rin ko kaya po itong ang dagas lalakad dyan. May pa-pintura. Kurang yan sa harap. Kailan kong gagamitan niya. Ganon kaya si Celita Jonar. Lalawa na ka ganyan, mami! Lalawa na ka ganyan dati, Ali! Nawa na yung mga tuso. Lalo na dalawang round na yan. Kasi ko rin sila mo. Gino'n, Lord! Lami kikilalanan! Bangkit yung banda yan. Bangkit, pring! Ako nga bumiyong. Kilala mo eh. Kilala mo yung bumiyong. Salak. Puta. Apo kito. Ako niya. Oh, i-conjun ka eh. Happy. Gutierrez. Juna, Gutierrez. Juna, nani lagi John. Nani pa lagi John. Nani lagi John. Uy, nani lagi. Nani lagi John. Lagi ko John John, Gutierrez. nani lagi. Happy. Kalagyuman eh ba? Salawa na ka, Jenny. Hello, Mel. Oh, alam ko yun eh. Salawa na ka. Oh. Isba? Kumpurma mo kanyang pop. Salawa na ka. O part 3 pop, digital therapy. Kasi pati mga kabay, mara-record eh. Pitapit na na kanya. Diba? Oo, wala yun eh. Oh. Alam mo pakialam kaya. Kakanyari oh. Oo. Alam mo pakialam kaya ka. Oo. Ha? Oo, ba? Oo. Batak na rin ang bits mo. Namo yan. Kakain. Iluwanas na yan. Ha? Iyatan niya ako. Tatar, kabang kayo, mag-closing pala tatar na yan. Sige, sige. Panita yung get ng record. Yeah, sige. Pinupulit ko at pinasasalamatan ang Panginoon ko sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon, Panginoon. Muli nilalapit ko po sa iyo si Jun Ibarra, ang aking asawa, Lord. Ibigay niyo po sa kanya ang pinaka-the best at kayo lang po ang nakakala kung ano ang nararapat sa kanya. Bigyan niyo pa po siya ng isang pagkakataon. Sa ganun meron po akong kasama naglilingkod sa iyo, Panginoon.
Patuloy niyo pong gabayan si Ma'am Catherine, nabigyan niyo po siya ng power, tinahawakan niya po ang mga pasyente niya. Tulungan niyo po siya, nagagaling po sila lahat, Yes. Panginoon. At ganun din po si Nestor, salamat po sa kanya dahil sa pag-antabay niya po sa kanya. Yes, Lord. Bapa, Panginoon, bigyan niyo po sila ng kalakasan, silang pamilya, Panginoon, salamat sa iyo ito. Sa pagtanggap mo kay Papa muna. Patuloy mo siyang gabayan, Yes, Lord. Panginoon. Ganun din po, Panginoon, ang aking mga anak, ang aking kapatid. Ako, Panginoon, patuloy mo lamang akong gabayan. Lukuban mo ako, Panginoon, sa iyong banal na Espiritu. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Diba? Okay ba? Oo, okay ba? Iba pa? Yan guys, so salute muna tayo. Ito po yung ating 11 session days therapy. So after ng closing prayer po na emotional ni Ate Eden, ibabalik na po aming bukas ulit for our 12 session. Hanggang sa muli po, please, maraming salamat po sa patuloy pong nanonood ng aming programang ito, ng aming Jolly po, ni Kuya Jude, kila David Nestor, si Ate Eden, kasama namin si Kuya Dan. Ay, kumakain yata. Kumakain ba? Nagbe-break time. Yan po, sa lahat po ng mga kamag-anak, especially yung mga anak po nila Ate Eden at Kuya June Ibarra, both side family, mga kamag-anak, mga friends, ay shout out po sa inyo lahat and God bless to all of you, including po yung pamilya po ni Nestor, including me. Salamat po sa inyo lahat. God bless to all you guys. See you tomorrow. Bye. Sign off.